Hey guys, it's me again, Maria, and welcome back to another PLANTZILLA video. And for today's vlog, we are going to show you the updates of those philodendrons that we have propagated. And ipapakita namin sa inyo kung ano na yung itsura nila ngayon, just in case you are interested. Just keep watching, but before that, please do not forget to subscribe and tap the bell icon beside it so you will be notified whenever a new video is uploaded. Baka magtaka kayo sa itsura ko ngayon, papunta po akong work, but still, I'm gonna show them to you anyway. And if you are ready, let's begin. Sobrang grabe po ng ulan this past few days, and we are going to check our propagated philodendrons to see if they are doing well. These are not newly propagated philodendrons because we really do not recommend you guys to propagate during rainy days because of the chances na mag-rot sila, lalo na kapag napabayaan. First on the line is our philodendron tricolor. This isn't newly propagated pero kawawa po yung dahon niya. So as you can see, nasira-sira yung dahon niya kasi nga may pumapasok na manok dito. It's either papakialaman niya yung dahon ng halaman. So yan, sobrang baby pa pero sira-sira na yung dahon. So next one is another tricolor. Sobrang hilig yata naming mag-propagate ng tricolor dito kasi meron pa kaming isa dito. Baby pa din siya, and take a look at the soil. Basang-basa. Umulan na naman kanina. It's really a good thing and a plus factor na nagde-drain agad yung soil na ginamit namin kasi there is really a huge possibility na mag-rot siya kasi palagi siyang nababasa. For this one, hindi pa siya pwedeng i-cut kasi wala pa siyang enough roots to survive. Ito lang yung root niya, oh. Sobrang liit pa. So, we really have to wait na dumami yung roots niya para maging stable siya kaagad kapag kinat na. So, zoom in natin yung root. So, ayan, isa pa lang yung lumabas. And in no time, hahanapan din ng paraan na makat yan kapag marami na yung roots. Dapat talaga bantayan kasi meron pang isa dito. So ito, kapag kinat yung mas malaki-laki na, magi-giveaway naman para tumubo tong maliit dito sa gilid. Dapat talaga mayat maya i-check tong kabila para makita kung meron na siyang maraming roots para makat na and mag-giveaway na siya para tumubo yung maliit. Next one is our philodendron millinonii. So, ito siya guys. Ito yung nakat namin nung vlog ng actual propagation ng Miliona. So, ito na siya ngayon. Meron na siyang 4 na dahon. So, if you do not remember about that video, ito yung cut niya dati dito sa gilid na to. Hindi siya nag-rot and meron ng mga roots na lumabas. So, if you haven't remembered that video or if you haven't watched that video, I will insert a snippet. This is just a portion of our last video about the actual propagation of philodendron millinonii. So, dito siya nanggaling guys. Yung cut niya is growing beautiful on a separate pot. So, super stable na. And, yung naiwan, yung cut niya, ito yon, yung makikita natin na hiwa. Nag-heal na siya ng sobra. And, yung may 4 leaves na napakita ko kanina is from this. So, look at how amazing God works. From this, guys, eto na siya ngayon. While compiling this video, pati ako na-amaze kasi as I look at it now, sobrang ganda na niya. You will really reap what you saw. It's never too late for you to try as well. Kung nagawa naming maparami with just minimal experience, then you can do it too. And guys, I assume that you are also interested to see the top cut. Kung eto na yung itsura ng baby na hindi pa lumabas dati, eto din yung itsura ng top cut niya nung bago namin itanim. So, ipapakita ko yung itsura niya ngayon. So, from this, nag-bloom na din siya. So, papakita natin. Let's go. This is the present look of our top cut ng philodendron millinonii.
And as you can see, sobrang dami na ng dahon niya compared to the last time nung day na pinropagate siya. Marami na siyang dahon ngayon and yung mga bagong dahon na lumalabas na ngayon sa kanya, malalaki na po kasi habang nagmamature ang milyona, dun po lumalaki yung dahon niya. So yung mga dating dahon na maliliit, ganun lang yung size niya. Yung mga bago na lang po yung i-expect natin na lalaki ng sobra. And guys, meron pa pala tayong 1 milyon na dito. So this one is given to us. So nanggaling to kay Ate Linlin. And nagpropagate kasi dati si Gerald. So ayan, binigyan kami ng isa sa mga na-propagate. So isang cut. And ito siya nandito sa amin. And so far so good. Marami na din siyang dahon. Yung mga small leaves na nasa baba, yun yung mga lumang dahon niya. So, lumalaki, palaki ng palaki yung leaves niya kapag tumatanda na siya. It's good to know na kahit palaging umuulan, they are doing well. Meron na din siyang mga roots dito. Meron nang lumalabas. Soon, pag marami na din siyang roots, ikakat na din siya. And I'm looking forward to that. Nagpapasalamat talaga ako na talagang blessings na lumaki sila kahit hindi naman kami ganun ka-expert pagdating sa pagpo-propagate ng mga philodendron. So, I really count it as a blessing. Sobrang blessed po namin. From this, we will move on to our philodendron lime fiddle or the golden dragon. So, iba talaga yung itsura ng baby na dahon. And guys, hindi pa siya na-form na ganito kasi ganito yung mga old leaves. Hindi pa namin siya totally na-cut, but this is a propagated one kasi hindi po kami yung may-ari ng top cut nito. So, yung top cut nito from Ate Linlin as well. So, this is donated. So, eto na siya ngayon. Meron na din siyang patubong isa dyan. And we are looking forward to cut it kasi meron na din tong mga roots. Kapag okay na po yung panahon, ikakat na din to para ma-propagate na. Kasi kapag hindi din siya na-cut guys, hindi makakatubo tong isa dito na papalabas. So, we really need to cut it para wala siyang kaagaw ng nutrients and makalabas talaga siya or makabloom siya ng maayos. Moving on. So, pupunta naman tayo sa Philodendron Choco Empress. Ito na siya ngayon guys. Nung bago talaga, bagong labas tong dahon nito, medyo brown siya or parang burgundy yung kulay niya. I do not know kung bakit bigla siyang nag-green na ngayon. Maybe kasi unti-unting nagmamature yung leaf niya. Hindi pa dumadami yung roots ng nauna. Meron na namang lumabas dito sa gilid. So, ayan, I'm praying na dumami na tong roots nito. Kawawa naman, isa lang yung dahon. So, pag dumami na yung roots, pwede na din nating makat para itong isa naman yung tumubo. Kawawa talaga yung itsura ng lupa, guys, kasi talagang basang-basa siya. Mayat maya umuulan dito sa amin. And guys, this is our top cut. So, ito yung nasa ibabaw niya. Nung kinat siya, namatay po yung dito, yung newest leaf niya. However, naka-recover na siya ngayon. So, super stable na to. We also have another baby here, and this is from our green Orlando. This is one of our fastest growing philodendrons. Sobrang bilis nilang dumami and sobrang easy lang alagaan. It doesn't take much from your time. So, ayan, pwede mo lang siyang itanim and then pabayaan, kahit pabayaan, talagang tumutubo sila. What's amazing about this is that halos sabay-sabay lumalabas yung mga bagong dahon niya, yung mga new leaves na nagsasprout. So, you really don't have to wait for too long kung excited ka na dumami yung dahon niya kasi talagang sabay-sabay silang lumalabas or halos magkasabay lang. So, as you can see, 3 nga siya ngayon. And, in fact, ganun din yung mother niya. So, eto, yung close-up niya. So, ayan, zoom ko na. And yung mother niya, ganun din po yung itsura. So, ipapakita ko na rin. Ito po yung mother ng Green Orlando namin. So, ayan. Sobrang dami ng dahon. Look how lush it is. Marami din pong mga bagong leaves na lumalabas siya. Sabay-sabay din po sila. And that's what's amazing about this type of philodendron. So, ito nga siya guys. In fact, ito yung mga bagong labas na dahon niya. And, ayan, meron pang iba. Ayan, meron pang isa dyan. So, ayan, sabay-sabay po sila. Ito pa, oh. Ito pa. Bagong dahon po yan. Bagong labas.
In fact, dito sa area na to, kung saan siya nakalagay, talagang naiinitan siya, especially after lunch, yung mga 1 PM guys, mainit talaga dito sa area na to, kasi hindi nakasya dun sa likod, pero talagang sobrang ganda pa rin niya, sobrang okay ng tubo niya, and then hindi siya naaapektuhan masyado sa init. And that's what I like most about this one. As we move on to the next one guys, I'm sure hindi siya masyadong makikilala agad. So, mahihirapan talaga tayong mag-guess kung ano siya. But this is the Philodendron Choco Empress as well. Kasi dalawa po yung nabili ko na Choco Empress. Halos magkasunod ko silang binili and both of them wala pong roots. Sobrang ganda nilang tingnan of course kasi top cut yung binenta but wala po talagang roots kahit isa. Although hindi siya ganun kamahal nung binenta, I do hope na iwasan natin yung ganun kasi hindi lang yung makakabili yung kawawa, pati na din yung plant po guys. Ilang beses po talaga siyang muntik nang mamatay. And eto pa pala, eto din, kinat din to ng walang roots, kaya ayan, parang nag-back to zero siya. Eto is a baby tricolor na parang, kung titingnan mo, parang nanggaling siya sa seeds, 'di ba? Sobrang liit ng dahon niya. Kasi talaga nung tinanim siya, meron siyang dahong dalawa, but wala talagang roots. And then, eto siya ngayon. Sobrang talagang nag-recover siya ng husto. Ilang months akong naghintay na tumubo siya. Akala ko nga mamamatay na siya. And good thing here, nabuhay po siya. Kaya lang eto, sobrang liliit ng dahon niya. And I'm looking forward to see this grow. I'm sure nabuhay na siya kasi talagang ilang beses na paulit-ulit na namamatay yung bagong leaves na lumalabas. And finally, ito na siya and nag-survive po siya. So, ayan, pupunta naman tayo dun sa latest. Ito, pinakabagong cut namin ng tricolor. Yung third cut, Philodendron tricolor third cut. So, ito sila ngayon, itinatanim pa rin sila sa iisang pot like how they used to be. I do not know kung bakit sa iisang pot pa rin at hindi sa magkaibang pot. But since naitawid naman namin yung previous na tumubo naman ng healthy, so ayan, okay lang. Eto sila ngayon. And we will look forward na tumubo yung mga bagong shoots niya dyan. And meron na naman kasi talagang papalabas. We are just waiting for the right time para ma-propagate na naman namin ulit. So yun guys, ito lang muna yung ipapakita ko ngayon. Thank you so much for making it till the end of this video. It has been Maria, the voice of PLANTZILLA BHL. If you haven't subscribed, please click the subscribe button and tap the bell icon beside it so you will be notified whenever a new video is uploaded. Thank you so much for watching. Bye guys!